Hello po mga kaaswang, bago po tayo mag-umpisa ay gusto ko lang din po malaman ang inyong mga kasagutan o opinyon sa isa sa mga katanungan ng ating tagapakinig. Galing po ito kay Ros Montes Claros. Ang tanong niya kasi ay ito, basahin nyo na lang. Nagtaka lang sir, yung aswang ba hindi nadadapuan ng sakit? Mga kinakain nila yung taong may sakit. Kahit ako mismo ay nganga sa tanong na ito. Sana ay mabigyan nyo ng kahit konting opinion lang sa comment section. Maraming salamat po. Umpisa na tayo. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin mo lang po ako sa pangalang James, 35 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong taong 2005 sa isang liblib sa probinsya ng Negros. Isa po akong elektrisyan. Bale kung may mga problema ang mga tao sa kanilang mga linya ng kuryente sa bahay, ay madalas na ako ang tinatawag para magkumpuni ng mga sira. Kaya naman, madalas akong umaalis ng aming bahay. Nang mga taong iyon ay wala pang matinong masasakyan, kaya nagtitiis muna ako sa paglalakad sa mga malalayong lugar. Kahit maabutan man ako ng madaling araw o hating gabi ay kailangan ko iyong tiisin, lalo na't kailangan ko ng pera. Sa aming lugar ay madalas magkaroon ng problema ang mga kabahayan dahil malalayo sila sa pinakapunong linya ng kuryente. Ang isa pang dahilan ay nangyayari dulot ng nagtataasang mga sanga na kung minsan ay aksidenteng napuputol kapag humahangin ng malakas. Ako naman ay kaagad na nagpupunta sa mga nasabing bahay sa isang tawag lang upang mabigyan ang aking mga kababayan ng maayos at sulit na serbisyo. Madalas akong napapagawi sa lugar ng Lonoy kung saan mapapadaan ako sa isang abandonadong eskwelahan. Ayon sa mga sabi-sabi, isinara ang nasabing eskwelahan dahil marami raw kababalaghang napapagdaanan ang mga estudyanteng nag-aaral doon. Sinasabing dati raw na ginawang lugar pahirapan ang nasabing eskwelahan noong panahon ng Kastila, kaya naman wala nang pumasok pa roon. Tuluyan nang naipasara ang paaralan, kaya ngayon ay naging abandonado na lang ito, na dinaan-daanan na lamang, lalo na dahil nasa gilid lang ito mismo ang tarangkahan nito sa kalsada. Ako nga ay hindi maiwasang manindig ang aking balahibo sa tuwing mapapag-uwi ako sa nasabing lugar. May mga kakatuwang ingay kasi akong naririnig. Minsan, may sumisitsip, umiiyak o di kaya ay humihingi ng tulong. Lahat ng aking naririnig ay binaliwala ko na lamang dahil alam ko namang walang nakakapasok sa abandonadong eskwelahan kahit kailan. Bukod sa masyado ng luma ang mga gusali sa loob ay kinakalawang na din ang mga tarangkahan nito na nilukuban na ng mga mahahabang damo at matatayog na kakahuyan, kaya nagmistula na itong kagubatan. Nalalaman ko na lang na padaan na ako sa eskwelahan kapag napapatingala ako sa kakahuyan. Medyo mahamog kasi sa bahaging iyon, madilim at tahimik. Bibihira lang ang napapadaan dahil sa takot na baka kung ano ang makita ng kung sino man ang magtangkang dumaan doon na mag-isa lang. Sa sitwasyon ko naman ay hindi ko maiwasang kabahan, pero pinipigilan ko na lang. Kapag kasi mahirap ay kailangang
Magpakatapang kaya, walang takot o kaduwagan sa akin kapag trabaho na ang pag-uusapan. Kahit kinakailangan ko pang dumaan sa lugar na mas nakakatakot pa sa abandonadong eskwelahan ay titiisin kong daanan, magkapera lang. Isa kasi akong pamilyadong tao at may 3 anak ng binubuhay. Ang bunso ay pinapasuso pa lamang at minsan ay naghahanap ng gatas para mabusog at huwag maging iyakin. Mabuti na lang at maiintindihin naman ang aking asawa na kahit madalas akong gabihin ay matyaga akong hinihintay ng walang tanong-tanong. Madalas ko siyang sinasaway na huwag na akong hintayin dahil may mga bata pa siyang inaasikaso. Pero aniya, ang paghihintay na lang daw niya sa aking pag-uwi ang kaya niyang gawin upang pagsilbihan ako bilang asawa. Isang araw, nakatanggap ako ng tawag mula sa Tagalunoy na may ipapaayos na naman daw na linya ng kuryente malapit sa baryo. Hapon na iyon at ayaw naman itong pumayag noong tumawag ako na ipagpapapukas na lang sa kadahilan ng manganganak na raw ang kanyang asawa. Pumayag na din ako nang sabihin niyang doble sa aking kikitain ang kanyang ibibigay dahil kailangan lang talaga nilang magkailaw. Mabuti na lang ay pumayag ang aking asawa nang magpaalam ako sa kanya. Kahit alam ko nang malapit ng gumabi ay nahirapan akong tumanggi. Sa totoo lang ay sayang naman kasi ang ibabayad ng taga-kabilang bayan. Kaya kahit may kalayuan iyon ay aking lalakarin. Kaagad kong inahanda ang aking mga gagamitin tsaka nagpaalam sa aking asawa. Habang naglalakad ay kay daming nagtatanong ng mga kakilala kung saan daw ba ako pupunta. Napapangiwi ang karamihan sa kanila kapag sinasabi kong kailangan kong pumunta sa kabilang barangay para mag-ayos ng nasirang linya ng kuryente. Tila ilag sila, lalo na kapag tinatanong kong lalagpas ba ako sa abandonadong eskwelahan. Nakakainis lang dahil kapag oo ang isinagot ko ay masahaba pa ang aming usapan na magtatapos din naman sa pananakot nila sa akin at sasabihing pinamumugaran ng mga aswang ang nasabing kalsada. Mabuti na lang na kahit tinatakot nila ako ay hindi naman ako nagpapaapekto. Isa pa ay may baon akong tansong kutsilyo na minana ko pa mula sa aking mga lolo at lola. Sila ay kabisado ang tungkol sa mga aswang, kaya naman hindi ako inosente sa mga paalala. Kung matatakot ako, malamang hindi ako magkakapera. Isa pa ay buhay pa ako at malayang kumilos kaysa sa mga maligno na kinikwento sa akin ng mga kakilala na kahit kailan ay wala namang ebidensya na mayroon talaga sila. Kapag ganyan ang aking sinasabay ay palagi na lang napapailing ang mga taong kausap ko at saka sasabihin nilang mag-iingat na lang daw ako. Kaagad na akong lumarga para makaiwas sa munting pagtatalo na alam ko namang mahihirapan akong manalo. Kahit papaano ay nalibang naman ako sa paglalakad hanggang sa hindi ko na namalayang may nakasalubong ako sa tapat ng abandonadong eskwelahan nang mapadaan na ako doon. Kilala ko ang babae at alam kong pupunta siya sa crossing kung saan naroroon ang aming bahay. Marami kasing tindahan doon, kaya halos lahat ng tao sa nasabing lugar nagpupunta doon. Binati ko ang ginang at sinabing mamimili na naman ba siya. Ngumiti lang ito at gumanti na ako daw ba ay magpupuyat na naman sa pagtatrabaho, kaya napaganti din ako ng ngiti sa kanyang sinabi.
Nagpatuloy ako sa paglalakad hanggang sa makarating nga ako sa aking destinasyon. Mabuti na lang talaga at nakarating ako kaagad. Hindi naman ganoong mahirap ang mga aayusin ko, kaya hindi ito nagtagal. Nang magpapaalam na sana ako ay pinakiusapan pa ako ng butihing mag-asawa na sumabay na muna sa kanila sa hapunan. Bilang respeto ay hindi na ako tumanggi at para na din makauwi kaagad, kaya kaagad akong kumain at tinanggap ang ibinayad nila, tsaka magalang na nagpaalam na uuwi na ako. Napapansin ko na kasi ang dahan-dahang pagngiwi ng babae na naalala kong manganganak pala dahil ngayong buwan daw ang kabuwanan nito. Habang naglalakad ay inilawan ko ang kalsada nang dala kong flashlight. Tahimik na ang daan at malamig. Ewan ko ba, bigla akong naging balisa ng mga panahong iyon. Ang aking pakiramdam ay naging hulas at ilang beses na nga akong nagpapalingon-lingon sa aking likuran sa pag-aakalang may nakasunod sa akin. Kahit may kakaiba na akong nararamdaman ay nagpatuloy ako sa paglalakad hanggang sa mapatapat nga ako sa abandonadong eskwelahan. Lihim akong napamura nang mapagtantong mas lalong dumilim ang daan at animoy may isang pares ng mga mata ang nakatitig sa akin. Kung bakit ba naman sa kinatatakutang lugar pa talaga ako na taon na tinawag ng kalikasan. Wala akong nagawa kundi ang tumigil na muna sa paglalakad at umihi. Sabi ko sa sarili ko, saglit lang naman to. Kaagad akong umihi at pinalipas ang ilang sandali. Di nagtagal, biglang nanindig ang aking balahibo nang makarinig ako ng kakaibang ingay na tila ba ginagaya ang tunog ng pag-ihi ko. Pinakiramdaman ko pa iyong maigi at ang pagtanto kong nagmumula ang ingay sa ibabaw ng matayog na kakahuyan mula sa aking ulunan. Kabadong dahan-dahan akong napatingala. Gayon na lang ang pagkasinda ko nang may makita akong isang napakahabang bituka. Bitukang nakasabit mula sa malaking katawan ng punong kahoy sa aking harapan. Sinundan ko ng tingin ang pinakadulo niyon at gayon na lang ang panlalaki ng aking mga mata at paggapang ng kilabot sa buo kong pagkatao nang mapagtantong may ulo pa pala ito. Isang ulo ng tao. Nandidilat ang mga mata nitong nakatingin sa akin na marahas kong ikinaatras. Pakiramdam ko ay luluwa na ang aking puso sa dibdib ko dahil sa hindi ko maipaliwanag na nerbiyos. Kakaihi ko lang pero mukhang mapapaihi yata ulit ako dahil sa labis na takot. Nilamon ako ng matinding pagkasindak, kaya naman niyang pagsalita ay hindi ko magawa. Tila nauupos na kandilang napasalampak ako ng upo. Kasabay ang animo, sawang paggapang pababa ng bitukang iyon. Nasaan ang katawan nito? At paano pa ito nabuhay sa ganoong sitwasyon? Nasagot ang lahat ng katanungan sa aking isipan nang mapagtanto kong ang ulo na tanging bituka lamang ang nasa katawan ay isa palang aswang pugot. Nakita ko ang pagsingasing nito kaya nagsilitawan ang matutulis na pangil ng nilalang. Doon na ako napainok ng mariin at nagsisigaw dahilan para sugurin niya ako at puluputan ng kanyang bituka. Umangil pa ito at nagalit nang makitang nagpumiglas ako at naghanap ng paraan para makaalis. Balak yata ng aswang na patayin ako. Ang kanyang bituka ay napakasama ng amoy, nakasusulasok at animo.
nabubulok na laman. Habang abala ang aswang sa pagpulupot sa akin ay umandar ang aking isipan kung paano makakatakas. Mabuti na lang at naalala ko ang tansong punyal na sa tuwina ay dala-dala ko. Kaagad ko itong hinugot sa bulsa at walang babalang pinaglandas ang talim niyon sa bituka ng aswang na nakapulupot sa akin. Sumigaw ang aswang kasabay ang pagbulwak ng kanyang maitim na dugo. Tila ito bulating inasinan na nagkikikisay habang dinadama ang sakit. Ang takot ko naman ay unti-unting naglaho, napalitan ng pagkapuot. Galit dahil sa pag-aabang niya sa akin kahit wala naman akong ginagawang masama. Muli ko siyang sinugod at hinayaang pumulupot ulit ang kanyang bituka sa aking katawan. Nakaisip ako ng magandang paraan kung paano ko siya matatalo. Nang papahigpit na ang kanyang pagpulupot sa akin, sinentro ko ang kanyang liig, tsaka ito ang walang habas na hiniwa ko. Tumili ang aswang na alam kong nakadama na ng totoong sakit ng mga oras na iyon. Natanggal ang pagkakapit niya sa akin at umaasang makakalipad pa para tumakas. Pero basta na lang siya bumagsak sa lupa, nawalan siya ng lakas at ang kanyang angil at tili ay naging mahinang ungol hanggang sa naging bulong. Alam kong hindi siya mabubuhay niyon. Pagkatapos, kaya naman, iika-ika akong tumayo at hinila ang kanyang naputol na bituka palayo para itawid sa sapa. May paniniwala kasi ang mga matatanda na kapag nakaputol ka na isang parte ng katawan ng aswang at itinawid mo ito sa kabilang sapa, sabay lagay ng abo at asin ay hindi na ito kailanman dudugtong pa sa kanyang orihinal na katawan, dahilan ng maaga nitong kamatayan. Kahit paminsan-minsan pang umiigik ang aswang ay hindi ko na ito pinansin. Sa halip ay hinila ko na ang kanyang kaputol na bituka at itinawid sa sapa. Sigurado ako, bukas ay hindi na manggugulo pa ang nasabing aswang. Pagkatapos niyon ay kaagad na akong umuwi dahil alam kong masyado na akong natatagalan sa daan. Kung bakit ako pa kasi ang napagdiskitahan ng nasabing aswang. Gayong dumaraan lang naman ako at hindi naman nangingialam. Kinabukasan, kumalat sa aming lugar ang tungkol sa isang matandang lalaki nakatira sa kabilang barangay. Natagpuan daw umano ang patay nitong katawan sa bahay at nawawala ang ulo. Marami ang nagsabi na baka pinagnakawan ang matanda tsaka pinugutan ng ulo. Pero nang inspeksyonin ng mga kaanak ang mga kagamitan nito, ay wala namang nawawala kahit piso. Ako naman ay iba ang hinala ko dahil sa aswang na nakasagupa ko kagabi. Malakas ang aking kutob na ang matandang napapabalitang pinugutan ng ulo at ang aswang na sumugod sa akin at napatay ko ay iisa lang. Batid ko iyon dahil habang hinahanap ng mga kaanak ng matanda ang kanyang ulo ay alam ko naman kung nasaan ito nakatago. Wala silang kaalam-alam na ang ulo ng matanda ay nakasabit lang sa malaking puno ng akasya sa mismong tarangkahan ng abandonadong eskwelahan, kung saan, ayon sa sabi-sabi, ay pinamumugaran umano ng masasamang elemento. Ngayon ay alam ko nang hindi kung anong maligno ang nag-aabang sa kung sino man ang dumaraan sa nasabing kalsada. Hindi ito multo o engkanto, kundi isang gutom na aswang pugot o ang tinatawag naming ungga-ungga na naghahanap ng masarap na tao para kanyang gawing biktima. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong pagkikinig. James po ng Negros.